Hello, magandang hapon po mga ka-moms, ka dads. I'm here to show you how to a cutting the uh, birkins, sorry, pilodendron. So, and making a propagation. So, I have two pot of mother plants of birkins. So, here I already started the other one. So, yung isa po ay done, done na po ang uh, ginawa ko siya bali top cut um, di late na yung video ko nyan bali ang mangyari po pag i-top cut nyo sila you have to make it sure na meron na siyang sariling area roots so ang ginawa ko dito but makita nyo na meron siyang brown ito po ay yung organic na uh, cinnamon not only for using for baking baking of bread but you can use for a natural organic na uh, sa ano niya pinag -top cut mo pinagputulan uh, before you use this um, cinnamon uh, after you makat yan you have to leave them yung uh, minuto lang mga 10 minutes okay na po then you have to wipe it with a uh, dry tissue tapos then you can put this uh, uh, cinnamon powder okay the purpose to using this cinnamon powder Uh, to eliminate the fungi, you know fungus para hindi po magkaroon ng ano yan start na ma penetrate ni fungus uh mabulok yung yung nodes niya so papakita ko sa inyo po uh, try ko lang po siyang kuhanin using this uh, stick itatanig ko lang sa kanya uh, mamaya basta ipakita ko lang sa inyo how to Uh, do tapkat cut sorry hindi ko na yan start kanina so ito po yung ano meron na siyang ano uh, cinnamon so the other way if Uh, meron kayong pang bili, If you have available uh, rooting, yeah, you can use for rooting also. But before you applying the rooting powder, um, you have to leave it for about about 5 to 10 minutes to madry siya bago nyo i-apply. Then, what I did now is the cinnamon powder. So ito yung sinasabi kong ano, aerial roots. Okay? So if I try to put it back, ganyan po. Ayun. Siya. So ibang aerial, aerial roots yan bali dry na. Kinat ko lang siya. <coughs> so yun. Sorry ha. Uh, medyo may background, but it's not me. So yung camera woman ko. So ito po yun. And then Ah, uh, na natin sila. I use only mixture of garden soil, uh compost, of rice hull and the carbonate rice hull and also um uh, cocofit, okay? So you can use also a uh, yung coconut cubes if you have, okay? So 'yan ah uh, 'yan ang ginawa ko and then if you have more cinnamon lalagyan na natin ulit na no. kasi nagamit na kanina and then I spread here sprinkle para to prevent yung ano po mga fungus pong dyan yung mga bacteria so <coughs> okay So, pwede na yan. O, dadagdagan ko pa ng konti. Ah, uh, this is, we call it, uh, garden, ah, uh, loam soil. Alrighty, okay. So, you can it this. Hindi nyo na lagi itong didiligan na uh, hindi pa siya nagkaroon ng o uh, naka-stable. Kasi baka ma, magkaroon siya ng root rot and then mabulok siya. Okay? And yun na, ah, mo siya to check yan mga isang buwan. Pwede na yan. 3 weeks. So ito, huwag mo nang babasain. At magkakaroon siya na maraming suloy na rito. Ano? So may magiging mother plant natin. Then the other one here, you have different case. Um, I use the different um, organic uh, decomposed uh, yung mga dry leaves um, coco peat and everything yung mga, mga ano po yung mga nabubulok so yan kung gusto gusto nila yung mga moist yan no? so he has a tree yung ano po na mga anak na yan no? so ito yung mother so ang gagawin ko rin sa kanya ay ko siya bali magbubukod ko itong dalawa but we have to make it sure na magkaroon sila ng ah uh, roots no so ginawa ko kinato na siya kanina inurse ko na lang ba depende po no sa klase ng um tawag nito pilo uh, Birkins na pilo din doon kung ano yung situation na mayroon na ba silang pwede nyo silang ibukod separately sa kanilang mother plants medyo madilim lang so gently slowly pag separate uy yun matanggal yung pinaka roots nya na malaki pero anyway meron pa syang roots dito ito yung pinag separate natin kanina so eh, 80% mabubuhay kasi yung nakuha natin Then, uh, may biyahe pa. So, so, we need one more already. So, na lang. So, may mga magiging ano natin dito, sacrifice na mga leaves. Kaya nito. Ayan ako uh, pang hinayang pero ganoon talaga may need to sacrifice some other leaves tutubo naman yan eh. so ganyan yun na, tayo na yun yung naputol niya yung ano niya yun almost there so yung mga anak na to pag uh, nailipat mo naman ay magyayabong na yun sila no? yabong na wow so success so meron siyang 1, 2, 3 1, 2, 3, 4. marami siyang roots unlike here yung pinaka big roots niya kanina naputol so, meron, meron pa naman natira dalawa so success yung pag ano natin propagate no so by the way uh, uh guys uh, don't forget to subscribe like and share and click click the notification bell so that you always update sabina blanco uh, that's romil and also uh, don't forget also to like and share our uh jens plan shop para marami pa kayong makita mga halaman na binibenta namin ito. Pinupost namin every every week. Okay? So, yan. Pa-plant na lang ito siya mamaya. Okay, um, that's all for today. Uh, this is for the uh, Birkin's uh, propagation and the uh, cuttings. Uh, by the way, the additional tips caring of this Pelodendron, uh, they're gonna leave or stay with uh, light shaded. I uh, know, um, yung, yung how to, to to take care of this uh, Pelodendron. So, you have to put the net or where you have a few shades of trees. So, po. so and also they can get some uh, little bit sun and rain okay that's all for today and always god bless say bye bye